Eto manonood tayo ng mga usapan sa Senate hearing mga tol no. Filipino News TV. Siyempre, wag mong kalimutan mag-subscribe sa kanyang YouTube channel mga tol. Nakalagay naman po ang link sa ibaba. Pasahin natin yung title no. Senator Robin Padilla. Senator Robin Padilla si Padboy no. Kayang-kaya natin ng China. Sabi niya ganun. US Army at Philippine Army nasa West Philippines Sea na rin. Sabi ganun na rin. Eh ando doon naman talaga sila dahil kasama natin silang naglalayag eh. Pero eto ang ating panonoorin samahan niyo ako mga tol habang uh, bibigyan natin ng reaction video and commentary yung siguro mga ibang part na maririnig natin no. So wag na natin patagalin pa, total wala na rin naman tayong hinihintay na. Panoorin na natin 'to. Inaamin ba natin na kailangan na natin ng Amerikano diyan? Yun lang naman po eh. Simple lang. Yun po ba? Ando na po ba tayo? One step na po ba tayo forward, mga kapatid? Mga kasama namin sa armed services. Yun po ba? Talaga po bang eto na tayo? Nandito na tayo? Kasama na natin sila. Nandyan na sila. Not part of the military. kasi mahirap pong magbigay tayo ng gray area for them to misinterpret, overinterpret, or underinterpret. Baka mamaya, dyan magsimula yung problema natin. Mm -hmm. Mm-hmm. Ikaw bilang isang Pilipino, sa tingin mo ba kailangan na talaga natin sila dyan? O ano lang sila? Bantay lang kayo ah. Kaya namin to. Leave this to us. Parang ganon mga tol. Kayang-kaya namin to. Kapag hinaharang kami, kaya namin lusutan yan. <laughs> pag naikipag patintero kami sa China, pag hinaharang kami at binobomba ng water cannon, makakalusot pa rin kami dyan. Um, nood lang kayo. Uh, Amerika, nood lang kayo. Parang gano'n mga tol. no So tuloy natin. Kaya ang pwedeng sumagot kung kasi po nung huli tayo po ay nakapag-deliver ng supply mm -hmm. sa ating mga kababayan na sundalo doon sa BRP Sierra Madre. At uh, bagamat nandun pa rin po yung mga dayuhan na paikot-ikot doon, paharang-harang, pero nakita po ang uh, presence ng... US Navy yung kanilang aeroplano. totoo po Poseidon. ba yun Nandun po ba talaga ang US Navy palipad-lipad doon Yes sir we acknowledge sir yung presence ng Poseidon aircraft uh, during the first and the second rore uh, I think it's coordinated sir sa AFP uh, under the framework ng MDBSEB yun sir uh, Okay chairman may tanong ko lang po kasi uh, US Navy armed forces na po nila ito, di ba? Ng Amerika. Yung atin po, yung gamit ng dayuhan ay Coast Guard. Wala po ba tayong nababiolate doon na ang, ang, Coast Guard po kasi parang civilian din naman yan in nature. Tapos tayo, meron na tayong, ina-accept po natin na meron na tayong armed forces doon na, ng US at Philippine armed forces na nandun na, na na sa paligid. Sir, yung activity po ng ng Chinese Coast Guard doon, yun po yung illegal. Yung pong presence ng ng, ng US military at saka ng ng Coast Guard and Philippine military doon sa exclusive economic zone natin is within our right po. Ah, uh, meron po tayong MDT. Okay, wala tayo pong mera. question doon, Chairman. Wala, wala po, pong wala. question doon kung sino yung illegal doon. Ano ang sinasabi? Di, nag-question kasi si ano walang question. Ito si Senator Robin. Nag-question siya, wala ba tayong na-violate, di ba? Violate, diba? Kasi unang-una mga tol, etong exclusive economic zone ng Pilipinas, atin yan. So kung ano man ang gawin natin dyan, wala nang pakialam dyan ng ibang mga bansa. ba diba? kung gusto natin mag, uh, maglaro dyan yung, yung uh, Amerika at saka yung uh, Pilipinas, andyan dyan sila, wala, wala, walang problema yon Lalo-lalo na kung may coordination naman. Kung halimbawa magsasagawa ng military exercises, wala rin problema doon kung may coordination naman kung andyan dyan ang Amerika at alam naman ng Pilipinas yun, wala rin naman tayo na ba-violate. Tama rin naman yung naging sagot nito eh. Ang illegal doon at, ang, at ang may violation talaga doon is yung mga Chinese Coast Guard na hindi naman talaga dapat nando Di ba Sila yung nagba kasi hindi na nila teritoryo yun. ba diba? So tayo, wala tayong nilalabag as, as long na meron tayong koordinasyon. Maliban na lang kung nandoon yung uh, Poseidon ng Amerika tapos hindi natin alam nandoon sila. Oh, wait, wait. Anong ginagawa niyo rito? Bakit kayo nandirito? Wala kayong koordinasyon sa amin, o, 'di ba? 'Yun ang 'yun nga uh, 'yun ang, uh, medyo may violation doon. 'Di ba? Wala tayong binaviolate doon sa China lalo dahil hindi na nila sakop 'yan. 'Di ba? Alam ng UNCLOS, alam ng ating batas na atin yung West Philippine Sea, pasok 'yan sa exclusive economic zone natin. So kung ano man yung gawin natin diyan, kung sino man yung bisitang papasukin natin diyan, wala na silang say doon, 'di ba? Sabo po natin sa Akop War. Wala naman. Hindi po ba yon parang tayo eh halimbawa eh, ang itinapat sa atin ay eh, civilian lang ang tinapat natin ni eh, armed forces na hindi ba po yon uh, parang one step forward tayo? Uh, Mr. Chair, hindi naman po sir. Kasi hmm. uh, yung yung meron naman pong klarong definition ng ACOP war. At saka hmm. titignan natin sir, yung yung Chinese Ano po ba yung klaro sa inyong ACOP war? Pati ba paliwanag niyo sa amin? Uh, arm attack po yung ano as defined oh. po ng ng ano ng Article 51 po ng United Nations. Claro eh, po. So, eh dito diba, civilian yun. Civilian ng Coast Guard. Sa organization, yung sa organization armed forces. po ng, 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 ng PLA Navy, yung Coast Guard po is under po ng ano ng PLA po yon pati po yung mga Chinese militia vessel so technically speaking po hindi po civilian yung yung nature ng Chinese coast guard na nandoon bakit kasi may mga ganun no pagpalagay na lang natin to para mas madali nating intindihin di naman din nalalayo to eh meron kang bakuran di ba may bakuran ka eto bahay mo tapos eto bakuran mo nagpapasok ka ng mga bisita mo Siyempre, halimbawa may bisita kang pulis may bisita ka sundalo 'Di ba? Bisita mo 'yan. Tapos may pumasok na si nang gugulo. Ino ano, ginugulo kayo sa kasiyahan ninyo, 'di ba? Tapos yung mga pulis naman poposasan. Oh, bakit ka nang gugulo rito si ka? Pwede ba nating pwede ba nang mag uh, reklamo yung si Bilian? Teka, si ako ah. Hindi ba one step forward kayo? Bakit mga pulis ang itapat mo sa akin? <laughs> si Bilian ako eh. Eh kaso nga pumasok ka sa bakuran ng may bakuran. Na kahit sabihin ng sibilyan na yun, eh bakuran ko naman to eh. Asan ang titulo mo? Wala ka naman titulo, Diba? Ito ay pag may may-ari namin. Ayon sa amin at ayon din sa batas. Pag may may-ari namin tong bakuran na to, Ikaw sibilyan ka, pumasok ka rito at feeling mo ikaw may-ari. Diba? So wala kang pakialam kung sino yung papasukin kung uh, ano rito. Uh, tawag dito, bisita rito. Diba? Wala kang pakialam kung sino ang uh, papasukin. Kay polis yan, kay sundalo yan, kay barangay tanod yan. Diba? Hindi na act of war yun kasi trespassing kayong pumapasok dito sa bakuran namin eh. Diba mga tol? Parang ganun lang din yun eh. Bakit pa natin kwe-questionin? Sa international law, ang coast guard ay civilian in nature sir. Pero acknowledge po ng lahat na under sila po Wag sa Huwag natin ibahin ng international law, sir. Ang Coast Guard ay civilian in nature. Police nga lang yan, eh. Polis ng karagatan. Yung sa atin po yun. Pero yung sa... Eh, sa, pat sa, sa ka ho, hindi yung police karagatan. Kung Coast Guard, sinasabi po ba natin, sir, na ang Coast Guard ng China ay hindi civilian in nature? Sir, nandun po sa mga, sa mga findings sa mga international law expert, including kung titignan natin yung organization ng People's Liberation Army Navy, Sir, I I'm an yung, Army Navy po ang sinasabi nyo, Chairman. Ang sinasabi ko po, Coast Guard. Under po sa kanila yung ano, Coast Guard, yung militia. Ay, eh, ay tama po ito, under ninyo itong Army Hindi po, hindi po. Civilian in nature. Sir, binibigyan nyo ng ibang, ibang ibig sabihin ng Coast Guard. So, ibig nyo sabihin ng Coast Guard, iba ang definition ng China. Opo. Awa, ah, awa. Talaga lang, ha. Ano ba kasi? Ano ba kasi gusto mangyari dito ni Senator Robin Padilla? Parang yung uh, Philippine Coast Guard pa o oh, eto pang mga nasa panig natin na may kasalanan eh no. <laughs> 'Di ba? Eh anong eh, civilian China Coast Guard? Tanong anong ginagawa nila doon? Eh nanghaharang sila ng barko natin eh. Pinipigilan pinipigilan na ng mga yun yung ano resupply mission natin. Ang bobomba pa ng water cannon yun eh. Tapos sasabihin, teka, teka, huwag tayo magtapat dyan ng ano, huwag tayo magtapat ng armed forces natin kasi civilian yung <laughs> mga. E, Ipagtimplan nyo pa ng kape. <laughs> Papa, lahat po kayo nagtataas ng kamay, sir. Chairman, nagtataas ng kamay. You have anything po? to say, Admiral Abu? Yeah, Mr. Chair, uh, uh, being the representative of the Coast Guard, I think uh, I, I need to, to pitch in something in the discussion about the Coast Guard. uh in our country the coast guard is uh well under the department of uh, D O T R transportation but we are claiming to be the third and uniform armed service of our country the coast guard of china is under the chinese military commission mm -hmm. the coast guard of the u.s is under the uh, department homeland security of the united states so this is almost uh, similar to what a military is doing and and one uh, chairman, chairman yes, Mr. Mr. Kennedy, uh, I I hindi natin pinag-uusapan yung definition ng country. Definition ng country natin, definition ng country ng China, definition ng international law kung ano ang Coast Guard. Okay? Kung ano ang tinatanggap ng international law sa Coast Guard. So, ang sinasabi niyo po ba, ah, uh, uh, Admiral, hindi pa, hindi pa po, po dapat na kayo, kayo, ang dapat nagpapatrol doon para po nyo bang inaamin na hindi kaya kayang pangalagaan ang ating dagat at kailangan natin ng US Navy Sir, sagutin nyo po. Para yeah, ay, simple Mr. lang naman po yung tanong ko, Chairman. Yeah, Mr. Inaamin Mr. po ba natin na hindi natin kaya. Kailangan natin ng US Navy doon paigot ikot uh, The reason why we are uh, asking for uh, the support of the national government. Uh, in modernizing the Coast Guard uh, because uh, the Coast Guard right now is entrusted with the national government in handling the issue in West Philippine Sea. Uh, hindi po natin pwedeng sabihin na hindi natin kaya. Kinakaya po natin. We are mastering the much needed courage, determination, and patriotism of our Coast Guard personnel in the good, area. Good, the good. reason why we are facing uh, even the biggest among the ships of uh, China Coast Guard, direct China natin. So kaya po nandito kami ay nangihingi kami ng suporta sa kapulungang ito para matulungan ang coast guard to improve our capability boom <laughs> na lang yan sabihin ba na sasabihin ba ng coast guard kasi hindi namin kaya kaya nga sila nandiyan jajan humihingi sila ng suporta para kayanin nila kasi nga ang lalaki ng mga barko ng China Coast Guard so nanghihingi sila ng suporta sa ating gobyerno dapat eto mga senador edi bigyan niyo ng budget di ba Labasan niyo ninyo budget pambili ng mas ma, mas modernong kagamitan, medyo mas malalaking barko, di ba? Eh kung kaganyan ninyo lang, di ba? Tapos sasabihin niyo, hindi niyo ba kaya yung mga malalaking barko niyan? Gamit yung mga barko nyo? Ano bang klaseng tanong 'yun? Now in terms of uh, may I add Mr. Chair, in terms of the definition of the Coast Guard based on international law. There is no exact and precise definition mm -hmm. that the Coast Guard is not uh, is a civilian and well, it, it, it depends on how a country, the administration, uh, attaches through legislation the Coast Guard of its particular country. So, wala pong exact definition sa international law na tayo ay civilian. That's all, Mr. Chair. Chairman, wag natin masyadong, ano, kasi mahirap yan eh. Hindi na justify natin. Sa buong mundo, may Coast Guard. Okay? Sila ang nagpupulis ng dagat ang armed forces andyan yan pag na. Huwag natin ibahin eh, kasi ano na tayo eh, ang hirap naman natin na ano eh, para naman tayong ano yan eh. eh hindi naman kayo ang re-respond. Nangyari na po yan sa, sa Scarborough Show sa panahon ng... Hindi ba alam ni Senator Robin Padilla na etong mga China Coast Guard eh may mga nakabantay din na gray ship? No? Hindi ba niya alam yun? na kahit na medyo sabihin nating malayo pero nakabantay. 'Di ba? May nakabantay na armed forces din nila. Grey ship 'yun eh, warship 'yun eh. 'Di ba? May mga nakabantay na ganun. Habang uh, nagsasagawa ng kanilang operasyon din etong mga China Coast Guard, halimbawa nang haharang yan ng barko ng Pilipinas. Hinaharang nila pero sa di kalayuan, <laughs> may mga nakabantay din diyan na warship nila o grey ship nila. 'Di ba? So tayo wala tayong pinapadala talagang ganun, gray ship, wala. pan display lang natin minsan yun eh. Ang pinapadala natin yung mga malilit na barko kasi nga ayaw natin ng tension. So nandoon yung kooperasyon ng US Navy armed forces nila, pero nasa eroplano nakamasid lang. 'Di ba? Nag-aabang lang na kunsa ka na biglang aatake tong China eh meron na agad tayong nakabantay. Kasi nga mga tol, meron tayong uh, mutual defense treaty, 'di ba? So kailangan pa paatrasin talaga yung mga ano para se, teka civilian yan eh di ba civilian yan oy sige pagpalagay na nating civilian pero trespassing pa rin sila at wala sila sa karapatan na manatili dito sa ating uh, mga teritoryo ang kailangan natin kasi talaga tindigan at ipakita sa kanila na teka I amin mean, tong West Philippine Sea wala kayong karapatan dito kay Coast Guard pa yan kay militia vessels pa yan mga tol di ba administrasyon dati. Alam naman po natin yung nangyari dyan. Nung naglabas kayo ng gray ship, naglabas na rin ng gray ship ang China, kaya nga nagkaroon ng standoff off dyan eh. Matuto din po tayo sa nangyari. Hindi naman po ano to, pambihira naman mga kapatid ko. Pambihira naman talaga. Ang sinasabi ko <laughs> lamang po, at gusto ko lang malinawan ng lahat, inaamin ba natin na kailangan na natin ng Amerikano dyan? Yun lang naman po eh. Simple lang. Yun po ba? Andun na po ba tayo? One step na po ba tayo? Forward, mga kapatid. Mga kasama namin sa armed services. Yun po ba? Talaga po bang eto na tayo? Nandito na tayo? Kasama na natin sila. Nandyan na sila. Ganyo ng budget? Uh, siguro gustong tukoy ni Senator Robin na uh, Yusek uh, Madriaga. Kasi ah... Uh, naging successful yung resupply mission natin sa BRP Sierra Madre just a few days ago dahil merong US aircraft na nag-orbit uh, dun sa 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 West Philippine Sea. So sa bibig na rin ni Senator Jinggoy ng galing, naging successful yung ating resupply mission nung nakaraan dahil may US Navy daw na nagbabantay sa taas. So ay kung wala, ano nangyari? Eh, hindi nakapagdala ng na supply. 'di diba? So question may, question pa ba doon? Galing na rin mismo sa bibig nila ng galing. So anong kailangan nilang gawin bilang mga mambabatas, 'di ba? Anong suporta ang pwede nilang ibigay sa ating mga Coast Guard Kaya sa question ni nila ng ganyan? Anong suporta ang pwede nilang ibigay? Is that the, the main cause? Bakit naging successfully resupply mission natin dahil meron presence ng ng aircraft ng Amerika? Kasi kung wala, ang ang siguro ang gustong tanungin ni Senator Robin kung wala ba yung presence na US aircraft doon uh, hindi magiging successful yung resupply mission natin sa BRP Sierra Madre. Thank you Mr. Chair. Ah, uh, hindi po. Ang naging successful po yung RORI natin is dahil sa katapangan at galing mm. ng ating mga Coast Guard at pala, Philippine eh. Navy personnel na at saka yung mga civilian personnel na nandun sa unay sa may na ano. Yung presensya po ng Amerikano doon is tulong lang po yun sa maritime domain awareness mm -hmm. at parang, merong, parang may parang in the sky na nanunood ng buong pangyayari. Did, Pero we, yung, did we request the presence of the U.S. Uh, aircraft there? nagka-coordination po sa AFP but but kahit pa yung sino ang uh, ang ano uh, tayo bang humingi ng tulong o sila nag-volunteer Tayo nga daw anong coordination at uh, pwede po tawagin si J3 pero, pero pwede pong sagutin po Sir, wala po tayong inaamin at hindi po tayo aamin na hindi natin kaya ang trabaho medyo kay may Amerikano o sinong ibang bansa po kaya po ng Philippine Navy, kaya ng Philippine Coast Guard po yan. Tama, hindi po tama tayo susuko dyan. Kaya may Amerikano o wala. Hindi po tayo aamin na hindi natin po kaya. Kakayanin po natin kahit ano po yung gamit tama, natin. Tama, tama yung sinabi mo. Yan po yung gusto namin i-manifest dito sa... A chairman, patutunan. Mas pili ko dito sa mga to kaysa dun sa mga nagtatanong? <laughs> sa totoo lang mga tol ha. Gusto nilang paaminin. Aminin nyo, kaya nyo ba? Pwede ba naman nyo magsalita, sir? Sir Senator, eh, hindi po natin kaya ang China. <laughs> Pwede ba naman yun magsalita ng ganito yan? Tapos ipapalabas sa TV, anong nga gawin ng China? Hindi eh, magtatawanan yung mga yun. Di ba? <laughs> ano itong mga senator na to? Tunayan ko po yun dahil ako hindi naman ako Coast Guard. Hindi din naman ako. lang ako pero nakapagdala ako ng supply doon sa iyo. Opo, eh yun laman po, ang kailangan lang ko nating linawin 'yan kung bakit may ambon doon. <laughs> 'Yun mulit lang po ngayon. ang na, na, gusto kong linawin talaga, bakit handa na ba tayo doon sa usapin ng na naglagay na pumayag na tayo may, may papano kung nagpalipat din ngayon ng dayuhan doon ng eroplano din nila? Ano po kaya ang reaksyon natin, Chairman? Eh, siyempre iba reaksyon natin doon kasi kung nagpapalipad sila, tapos hindi naman nililup, hindi naman nila teritoryo 'yun, o di ba? 'Di natin ikukumpara yun, eh ang pinag-uusapan dito kasi teritoryo natin 'yun, 'di ba? Teritoryo natin 'yan, hindi nil hindi ni hindi kanila. Nawala silang karapatan doon. Ano ang magiging reaksyon natin kapag ka sila naman ang nagpalipat na doon? Nagpaliparan na sila doon. Mm, tayo na po na naipit sa gitna. 'Yung lamang po, 'yung lamang po, Chairman. Kasi kung kung tayo lang po, kaya natin, Sir. Kayang-kaya po natin. Nandun ako eh. Nakita ko, Sir, eh. kasama ko kayo nakapag-deliver ako ng supply doon. Yun lamang po. Maraming salamat po, Chairman. maraming salamat, salamat, Senator Robin. Kung may <laughs> uh, Senator Bato? Yeah, with, with the indulgence of Senator uh, Robin Hood Padilla, gusto ko lang mabig ma, mabigyan ng ng uh, uh, closure yung issue na uh, binring up ni Senator Robin Lord Padilla uh, as far as Coast Guard is concerned dapat klaruhin natin dito. Huwag tayong mag-depend doon sa definition na ibang bansa. Mag-depend tayo sa ating sariling definition at alam natin, it is a universally accepted concept na yung Coast Guard talaga is not part of the military. Ang Coast Guard ay isang civilian na agency, not part of the military. Kasi mahirap kung magbigay tayo ng gray area for them to misinterpret, overinterpret, or under interpret. Baka mamaya, dyan magsimula yung problema natin. Kaya gusto ko lang klaruhin yung sinabi ni Senator Benud Padilla na talaga, ang Coast Guard, as far as we are concerned, is civilian in nature. Civilian talaga ang Coast Guard, hindi yan military. Kaya nga kayo ang ginagamit dyan sa West Philippine Sea para hindi masyadong aggressive ang dating because uh, we are using your white ships, not the gray ships of the Navy. Di ba? Ah, mabuti yung magkaintindihan tayo dito. Kasi, wag kayo What if sabihin ng Argentina, our Coast Guard is part of the Philippine Navy? Wala kami pakialam sa inyo kung anong definition nyo. Pero, international standard dictates that ang Coast Guard talaga is a civilian agency. I don't know if uh, mayroong merong mag... Uh, mag uh, kukontra dito sa aking sinasabi. Okay, sige, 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 sige. Ang Coast Guard ay... Uh, Nagigets naman natin yung punto nila eh bakit kailangan natin magsama ng US Navy doon? Parang tinatanong dito ni Senator Robin na ano, kaya nyo pa ba? Di Bakit kailangan natin magsama ng, uh, ng uh, Coast Guard doon? Hindi ba yan magdudulot ng tensyon? Kasi sa kanila, civilian lang yan eh. Coast Guard lang din ang pinadala nila eh. Coast Guard lang din dapat ang itapat natin. Bakit merong armed forces doon tapos taga-US pa? Hindi nyo na ba kaya? Yun yung, yun yung pinopoint out niya eh, mga tol eh, no? Pero ang sa atin naman mga tol, kung meron namang koordinasyon yan, diba? kung meron namang koordinasyon yung US Navy na nando doon, Poseidon lumilipad, tapos uh, Coast Guard yung sa atin, eh wala na dapat questionin pa doon yung ibang bansa kasi nga teritoryo natin to eh wala tayong ginagawang illegal dyan kung meron silang koordinasyon. Ang illegal, yung mga pumapasok na mga barko na aminin man natin o hindi, may mga nakabantay din na warship doon, may mga nakabantay din na gray ship doon sa di kalayuan. Kaya nga nung nandun sa karborosyo yung sinasabi rito ni nagkaroon daw ng standoff kasi nagpadala tayo ng ano, nagpadala tayo ng gray ship. O tingnan nyo, biglang nagdatingan din yung gray ship nila. Kasi hindi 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 ganoon kalayo yung mga pinanggalingan, mga nakabantay din yung mga yun. 'Di ba? So parang ganoon din yun eh. 'Di ba? Papadala sila ng mga civilian pero may nakabantay sa di kalayuan ng mga warship nila. Oh, e tayo, kahit isang warship natin walang nakabantay mga tol, andun nakaparada. ayo ipadala ng AFP kasi nga baka daw maulit yung nangyari doon sa Scarborough. Oh, ay, ay of ay on the sky lang 'yan. Ay the sky lang 'yun, yung Poseidon, 'di ba? Poseidon naka naka para nakikita na bibidyohan kung anong ginagawa ng China sa Pilipinas na ipapakita sa buong mundo. O, 'di ba? Ngayon, ang dapat gawin nitong mga senator natin eh gawa kayo ng paraan, maglabas kayo ng budget para ma-modernize 'yan para mapalakas pa yung ating uh, Coast Guard kaysa yung ganyan. Susugod ninyo malak maliit na bangka pang resupply mission. <laughs> so ano masasabi nyo rito mga tol? Comment kayo sa baba. Hanggang sa muli ako nga pala si Shobaldi. Peace out.